Tabi muna natin ito. Daming sabaw. Hello mga kawigal, welcome back po sa channel natin, si Richard. At sa pagkakataong ito, mumukbang po tayo ng 555 star sa kainan. So meron po tayong 5 sardinas po rito. Meron po tayong tuna Caldereta, tuna Afritada, tuna Bicol Express. Tapos ito po ay Bistek at Escabeche. Tapos meron po tayong 5 cup of rice na meron pong konting sili na binilender po natin. Tapos may mga bawang po dyan. Pasensya na nga ako pala kayo kung may narinig kayong konting patak po ng ulan. So may bagyo po. Yan po bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkilob niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan po mga viewers namin. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalahin ko sa inyo. Bukto naman sa Kristo na tapagligtas. Amen. So nugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Mga iba naman po tayo. Tabi po na natin ito. Una tayo sa Caldereta. Daming sabaw. Kipon po natin. Kain po. Sarap din. Sarap. Meron po tayong sabaw ng tinola, pampatanggal po ng umay. Sunod po natin ang Bistek. Fried sardines po. Mantika.
Ito muna tayo sa Afritada. Masabaw. Panguhuli po natin to, Bicol Express. Sa Escabeche. Mantika. Manis-manis. Ayos po. Siyempre ang ating paboritong Bicol Express. Masabaw. Kapo na tayo. Kain po.